Hi Paulholics! Welcome back to my channel! Hey! And for today's vlog, itutour ko kayong lahat sa room ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Hi Paulholics! Tara, pasok! Welcome sa aking kwarto! First part ng aking kwarto, pagpasok ng pintuan, makikita mo tong corner na to kung saan nakalagay yung aking tubig and may libro doon. Kita ba? Libro. Tapos yung PP app, kasi minsan binibiti ko yung sarili ko. And yung cup, kasi pag lumalabas, di ba? Tapos naglagay ako ng konting halaman dyan para wala, gusto ko lang. And bakit nandito yung tubig ko? Kasi minsan, pag madaling araw na, uminom pa rin ako ng tubig para hindi na ako lalabas pa ng kwarto. Dati kasi nakalagay ito sa labas, dun sa lamesa. Pinasok ko na lang siya dito. Pinatong ko siya dito sa kahoy na to. Itong upuan na to, originally part siya ng bar counter sa labas. Itong corner na to, itong lalagyan, ano ba to? TV rack ba yung tawag dito? Ito, dati dito nakalagay yung mga yun. Pero nung nilagay ko na to dito, nilipat ko na doon yung ibang gamit. Tapos ginawa ko na lang siyang patungan ng face shield, tsaka ng tubig ko. Tapos yung ibang sapatos ko na hindi ko ganong nagagamit, nandito sila. And nakita nyo na din to sa iba ko pang vlogs, di ba? Tara dito. Ito yung CR, pero hindi ko na siya ipapakita sa inyo kasi meron na akong vlog. Nag-bathroom tour na ako dati, di ba? So, ito, dito lang. Maliit lang naman yung banyo. This corner, napaka-special na part ng kwarto. Kasi, nandito some of the memories, yung mga travel, yung nag-aaral, tapos mga volleyball pictures, ayan, picture ng bata, kasi ito pag kumakanta, yun lang naman, tapos yung lalagyan ng diploma ko. And itong, ano ba to? Certificate of Participation nung sumali ako sa Musurugio Got Talent. Saka itong dalawang kwintas na to, ito naman, nakuha ko to sa trip namin yung 2019 sa El Nido, Palawan. And itong salamin naman na to, ang kwento nito, binili ko ng mama ko dati sa bayan kasi nag-work siya sa isang dental clinic. Tapos yung katabi nilang stall, gumagawa sila ng mga, basta mga glassworks, ganun. Tapos, ang kwento nito, hindi, nakita lang ng mama ko dun sa labas kasi hindi daw kinuha nung mismo kumorder for 5,000 pesos. So, sabi niya, ako na lang bibili niyan. Kaya, ayun, dineliver sa bahay namin. Tapos itong frame niya, original pa to. Kaya medyo pag nakita nyo, medyo may gasgas na siya, may basag na kasi bumagsak to nung mga 2017, nabasag yung original yung salamin. Bale, itong salamin na to, hindi na siya yung original. And sa likod dito, tada, may salamin din. Pinatong ko na lang siya dito, ganyan. Kasi dati nasa lumang bahay ko eh. Sa kwarto ko dun, hinala ko na lang siya dito para kasama ko na siya ulit. Siyempre, hindi mawawala sa bawat bahay ng Pilipino ang altar. Kasi sobrang religious ng lola ko, bahay naman niya to, di ba? Nakikikwarto lang naman din ako. Kaya, merong mga ganyan. Pero di ba sa lahat ng bahay ng Pilipino, hindi mawawala ang altar. Kasi sa amin, nandito sa kwarto. And dito naman sa corner na to, makikita yung aming TV, yung Sony Bravia. Pero sobrang luma na nito, binili siya ng lola ko nung bagong-bago pa lang din tong bahay. Tapos, meron ding TV dun sa sala. Pero mas nagagamit to kasi syempre ito yung dito sa loob ng kwarto. Tapos yun, yung nasa taas. Nakalimutan ko na kung anong tawagin, basta paper art yan, na project namin ng high school ng 4th year. Tapos, pina-frame ko siya, and then binalik sa amin ng MAPE teacher namin. Tapos yan, nandiyan na siya. Unang naka-display din yan dun sa lumang bahay, dun sa kwarto ko. Tapos pinala ko na lang din siya dito, kasama na itong salamin. Ito naman, siyempre usong-uso, kailangan meron ng halaman sa loob ng bahay. Sa loob ng kwarto, snake plant yata to. Uri ng snake plant, di ko alam, di ko sure kung
tama. I-correct nyo na lang sa comment box kung snake plant nga ba yan. Bali napapanood nyo to sa mga iba ko pang videos lalo na pag kumakanta ko. Ito yung gamit ko, yung grand video, okay? Kaya tingnan nyo. Yung remote control, tapos yung speaker, andito din. Meron pa isang speakers, isang speaker, kaya lang, nandun sa kabilang bahay. Andito na din yung amplifier, tapos photo albums, yung laptop ko, yung nightlight na college pa ako, nasa akin na to. And syempre yung magazine collections ko, nandito din. Yan. O, diba? Diana Zubiri, tas Ina Raymundo. Ala, I feel old. Tapos meron pa doon, hindi na sa FHM, ano lang to. Kung ano-anong magazines, tas gusto ko yung cover. Lalo na pag si Angel Locsin yung nasa cover, binibili ko talaga yan. Hindi ako nag-merienda. Kasi iba kong sapatos nandito. Ito yung lagi kong sinusuot ngayon na sapatos. Itong mga to, itong dalawang to, hindi ko pa siya nasusuot kasi kabibigay lang yan sa akin. And pandemic pa naman, wala pa namang ibang pupuntahan kaya saka ko na yan isusuot. Pag pwede nang lumabas. And yung electric fan ko, syempre dito. And ito na, yung kama na lagi yung nakikita kapag kumakanta ko or kapag meron akong ibang vlogs. Usually nandito ako or nandun ako sa kabilang side ng kwarto. Dun sa, ito naman yung kortina, yan yung nilagay ko dyan kasi ayaw ko na naarawan ako kapag umaga. Ayaw kong nagigising ako na nasisinaga ng araw. Nasaan ko talaga gusto yun. Kaya pinili ko yan kasi makapal siya. Tsaka natatakpan niya yung buong bintana. And ito, wala namang special dun sa kama. Yung bed frame, in-order lang namin to sa Africa. Ito pa lang. Hindi ko alam sa binili ng lola ko, ay ng mama ko, si mamaya tayo pumili dito. Tapos, simula dito sa ayan, sa taas syempre dahil tutoli ko yung lola ko. Meron kaming ganyan. Tapos, dito sa taas na part ng bed ko, makikita yung mga bola. Yung mga bola, regalo yan lahat sa akin. Wala akong binili kahit isang bola. Yung dalawa, binigay ng lola ko. Yung isa, binigay ng pinsan ko na NBA 200. Ito yung bigay ng pinsan ko. Thank you! Hi, Kuya Bogs. And, ito naman, bigay ng isang politician. Huwag na nating pangalanan. And ako pala yung isa ding yung NBA 200 may nagbigay din. Pero huwag nating pangalanan kasi bawal. Tapos, ito stuffed toys. Ito sa tita ko talaga to. Si Mickey Mouse and Family. And Family ba? O, basta Mickey Mouse, Minnie Mouse. Hindi ko alam sino isa kung anak ba nila yan o si Mickey din. Tapos ito, syempre katabi ko to matulog parate. NBA 200 ko. And madadagdagan na ng isa pang bola, yung pinakabagong version ng Mikasa na siguro next month meron na. Kasi yan, 4 yung unan ko. And fun fact about my pillows, sa isang punda, merong 2 unan. So bale lahat-lahat yan, 8 unan talaga yung nandyan na ginawa ko lang 2 unan sa isang punda. Tapos yung kumot ko ay nandito lang din. Zebra print din, di ba? Para terno-terno lahat. And ito, nakalimutan ko follow next bago ko tapusin ang video na to. Ito yung katakatabi ko kapag gabi. Extension, charger, tsaka yung aking cellphone. Yan lang, yan lang naman yung katabi ko kapag gabi. Siyempre makakalig dyan yung maraming subscribers natin dyan. Dito naman sa part na to, dito lahat ng mga bagay ko ano-anong pinapatong ko lang naman dito. Dito yung pag ginagamit ko, pag namamalengke, lalagyan ng mga things ko, susi, tapos yung kung ano na dito sa lalagyan na plastic na to, papers ko, and payo, tapos picture ni mama, tapos picture ng kapatid ko na bunso na babae, andyan. Hindi ko na pinakalaman yung spot na yan kasi kanila na yan. Kahit di pala nakita itong ring light ko. Ring light. Tapos ito, itong cabinet, dati, ito lang yung gamit kong cabinet. Kaya lang, medyo dumami yung gamit ko. So, yung gamit ng lola ko na naiwan niya, nilipat ko dito, tapos nakipagpalit ako sa kanya. So, ito lang yung cabinet ko na ginagamit. Ayun ito. Itong cabinet na to, itong
yung nasa dulo, ang laman lang yan, mga towels, bedsheet, saka kung ano-ano pa. Main cabinet ko. Main cabinet ko. Pag binuksan, oh, yung inahulog. Medyo magulo. Kaya, huwag na natin sa gagalin. Eh, sa baba, siyempre yung drawers. Tiyan mo, may sumisili pa underwear. Ayan. Diyan lang, medyo magulo pa kaya huwag na natin tignan. Kasi yung ilalim. Nandun yung barbell na ginagamit ko. Yun lang naman. Wala namang gaanong special dito sa kwarto. So yun, sana nag-enjoy kayong panoorin itong room tour ko. Hi Paoloholics, thank you for watching this video, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be notified for any videos like this one. Thank you and God bless. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実